Hello, good afternoon. Ayan, mag-a-unbox ako ng MacBook. Yes. So, tagal-tagal din ako bago nakabili ng bagong laptop. So, yung isa kong laptop, ginamit ko ng 7 years bago ako makabili nito. So, inisip ko pang matagalan din. So, binili ko is MacBook Pro. Yan. So, nandito na ano ko sa inyo yung tips and tricks. Yan. Kung paano paggamit also ng MacBook from Windows. Yan. So, itong MacBook is, ano siya, 13 inches. Yan, MacBook Pro. And, ano siya, quad-core Intel. Yan. Core i5 with 128 MB. Yan, Turbo Boost 3.9 GHz. Yan. 256 GB. Yan, mas malaki siya. 8 GB of memory. Yan, buksan na natin. Yan, medyo buksan natin. Meron siyang, ang kagandahan ng MacBook, kita mo yung yung kanyang packaging, napakalinis, no? Napakalinis and talagang professional. So ito, meron siyang stick dito. Yan, dito natin siya bubuksan. Wow, may ganon. Yan. Then, wow. Yan. After 7 years, yan. Then, mukhang ayaw magpabukas. Yun! MacBook Pro. Yes. Yan, tingnan natin. Then, yun, no? Bali, ito ay 13 inches. Yan. So, sa loob niya, nandito yung ito yung ano niya, packaging. Babasahin mo dito. Then, ito yung charger. Yan. Charger. Yan ang charger. Yan. Ito lang ang ano niya. So, meron akong free nakuha. Ito. Tsaka bag. Nung binili ko siya. May free kasama na wireless na mouse. Yan. Yan. So, buksan na natin. Ayun, ito pala to. Wow. Ganda ng packaging, oh. Ingat na ingat. Tapos, yeah. Medyo ano siya, mabigat ng konti kumpara sa Mac Air. Yan. So actually before, ang ginagamit ko ng mga laptop Lenovo, gamit ko ay Samsung, pero nung nakagamit kasi ako ng MacBook Air, sabi ko mas ano siya, maganda talaga, tapos mabilis. So dun pa lang yung comparison, makikita mo kung ano yung ano ng MacBook sa mga Windows. Yun. Maganda kasi talaga ang ano ng MacBook. So, hindi siya ganun sa price, talagang sa una parang mahal. Pero kasi pag Windows ang binili mo, every year bibili ka ng Windows, ng upgrade. Dito hindi, libre na siya. So, yun yung isa sa mga advantage pag meron kang MacBook. Then, aywa, yan. Wow! Automatic siya, nagbukas, no? No need to. Galing. Okay, antayin natin. Yan, galing, no? Ayun. Okay, so we will select our, eto na, set up na natin siya, no? So ganito ang pag-set up niya. Okay. Galing, no? Diba? Okay.
English is the main language. Yan. Meron din Pilipino dito. Pero English na tayo. Ayan. So, currently, I am here in UAE. Ayan. Hanapin natin ang United Arab. Okay, then continue. Then set up natin ang ating internet. Okay, so after nito, i-connect mo siya sa internet. Yan. Then continue. Yan. Connected na tayo sa internet. Continue. Ayaw. Promo. Okay, don't transfer any information na. Yan, tapos new Apple ID. Yan. Yan, so magseset ka ng Apple ID. Yan, email address. Receive ka ng message para i-verify yung iyong Apple ID. And then, ayan, agree. Terms and condition, then agree. Then continue. Ayan. So, after ng terms and condition, create a computer account. Ayan. So, lalagay mo yung password mo. Ayan. Then, after creating your account, computer account, iCloud settings. Ayan.